Hello, welcome to Unicorn Princess Tarot. So, ito yung reading natin for Water Sign Cancer Scorpio Pisces. Ayan, tikong liwat resonates guys. Hindi ito magre-resonate sa lahat. So, kunin mo lang yung mga messages na magre-resonate para sa'yo. Kung ikaw ay hindi pa nakaka-subscribe sa ating channel, pahit na lang ang subscribe button, notification bell. Ma-appreciate ko po lahat ng likes, comments, and shares. If you want, pwede kang magpa-personal reading kay Jing Tarot Reader. Search mo lang siya sa Facebook. Siya yung pwedeng magbigay ng personal reading sa'yo, okay? And sa mga gusto mag-comment, no, feel free to do so. Sobra ko pong na-appreciate yung mga comment ninyo. Kahit po smileys na magaganda, smileys, yan, heart, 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 malaking bagay na po. Maraming salamat po. Start na natin, water sign. So, you do have here the Queen of Cups. Tapos, the Knight of Swords. Ayan. Cancer, Scorpio, Pisces, Gemini, Libra, Aquarius. By the way, yung mga binabanggit kong zodiac sign, energies lang yon ha? Hindi yung mismong zodiac sign ng person mo. Okay? The Empress is here. And the Four of Cups. Two of Cups is here. Ito, pwedeng yung connection mo with this person, either may relationship na kayong dalawa, or may gusto ka sa kanya, may gusto rin siya sa'yo. Ganun yung energy. Pareho, mutual. And with the Knight of Swords, I feel like ikaw ito na willing mag-take ng risk, lumaban or ilaban itong connection na ito. And you could be dealing with the Empress, someone na nag-focus sa kanyang sarili, no? Actually, with the Four of Cups, hindi siya sure kung sapat na ba siya para sa'yo. Parang hindi niya feel na enough na siya. Parang ang dami niya nakikitang kakulangan sa sarili niya. And also, at the same time, pwedeng may pagpipigil na ginagawa tong person mo kasi sobra-sobra yung kaya mong i-offer sa kanya na feeling niya, hindi niya kayang tapatan yon. So, kung may relationship na kayo, nakikita ka niya as someone who is willing to take the risk, who is already stable, and nakikita niya, willing ka mag-take ng risk, and nakikita naman niya yung love mo para sa kanya, but then nalulungkot siya at nasasaktan siya kasi parang feeling niya, you deserve someone better than me. Parang ganun. And for now, I am not better. Hindi ako okay. Hindi, wala sa akin yung mga bagay na deserve mo. Okay? So anyway, ano yung mga nasa isip at emotions ninyo nito person na ito? Ano yung nasa isip at emosyon ninyo na person mo? Three of Cups, Seven of Swords. Ace of Pentacles and the High Priestess. For na wala kang masyadong iniisip regarding sa person mo, but maybe with regards to your friends or family, alin man doon, family or friends, parang hindi ka nagtitiwala sa kanila ngayon. Or feeling mo may mga itinatago sila, may mga nililihim sila sa'yo. And with regards to your person, I feel like kung anong pakiramdam mo na nararamdaman niya para sa'yo, yun yung totoo. Because I can see that maybe this is your soulmate. Malakas yung pakiramdam mo na ganito yung nararamdaman niya para sa akin, ito yung naiisip niya para sa akin. Totoo lahat ng yon. Maybe also your spirit guides are helping you kung sino yung
mga taong nagiging tapat sa'yo at nagsisinungaling sa'yo. So maybe may mga guides ka din. And with regards to your person, I feel like ang focus niya lang talaga ngayon is yung mga new beginnings niya regarding money. Okay? Pero yun nga, I feel like willing kang mag-take ng risk sa person na ito kahit may mga challenges. Kasi ang iniisip mo na is the future eh. I feel like for some of you, itong person na ito, and also of course yung career mo, yun yung priorities mo for now. And yung mag-build or bumuo ng something kasama tong person na ito. Pero yung person mo is not so sure kasi hindi niya feel or hindi niya alam kung mag-work out. Lalo na nga na marami siya nakikitang mali or kakulangan sa kanya. Okay? But then, itong person na ito, I feel like nagiging sincere naman siya sa'yo. It's just that mas gusto niya na meron din siyang kayang iambag or ibigay kesa parang magmukha siyang kawawa dito sa connection na ito. Medyo mahalaga kasi sa kanya kung ano yung sasabihin ng pamilya mo or ng kaibigan mo patungkol sa kanya. Kaya gusto niya maging mas better muna siya as a person. Okay? So ano yung nasa future ninyo dalawa ng person na ito? The world is here. Five of Cups. Clarify the Five of Cups. The Two of Wands. Page of Wands. Page of Pentacles and the Sun. Bottom of the deck is the Eight of Swords. Medyo nakikita natin na parang magiging hindi masyadong magkakaroon ng paglalapit sa inyo ng person ito in the future. Mas rather, mas nakikita pa natin yung continuous na paglalayo. Pero nakikita natin dito yung communication. Yun, hindi nawawala yung communication. And I feel like meron ka mga plano na parang ikakalungkot mo kasi possible na hindi siya mangyari or hindi umayon sa plano mo or sa plano ng mga tao sa paligid mo. And then parang hindi siya matutuloy para sa'yo. So, or may mga plano dito na parang hindi ka makakasama. Okay? So, yun yung magdudulot ng kalungkutan para sa'yo. With regards to your person, nakakita tayo ng happiness. Kasi nandyan pa rin naman siya. To support you, to make you happy. Tapos, para ibalita sa'yo kung ano yung mga nangyayari sa kanya. Pero sabi ko nga, hindi pa yung full action na gusto mong makita mula sa kanya. Dahil sa totoo lang, hindi pa talaga siya ready. And gusto niya munang i-prepare or ayusin ang sarili niya para hindi naman sabihin ng pamilya mo or ng kaibigan mo na baliwala lang siya. Okay? So thank you for watching. I love you all and bye-bye.